Evening sa all. Sana all. Ay, ako na ko nag-imod ka. Pagkakalamin. Thank you for watching.
Naging anuan kandilan ba sa mga? Naging anuan kandila. Ito ba lang ito na kandila ko. Salamat po sa yung viewers. Hi, pa-thumbs up naman po. Thank you. Pa-thumbs up po, Lods. Ngayon ka nag-live, tita. Pwede pala yun? Pwede pala yun? Kay kung saan ang nailay. Tingnan na tayo, ha? Bago ka maka-live. Ah. Ikaw, mama, nakikinig man, bubos. Tagalog mo na naman, subscriber. Ay, paliwanag ko. Bubos. Pat lang ang silver play button, ano, 10,000 lang. Bantay, suka. Kaya. Thank you so much. 11 na. 11 na. Oh, 7 na lang. 7. Salamat. Oh, 9. Monetize before my birthday. Nag-zero na, nag-realize na sila. Hello. I thank you so much sa nag-thumbs up. Anay na, thank you so much. Salamat po. The more viewers, the more. Mga dapat may mag-subscriber. Guys, thank you so much for the like. Salamat po. At subscribe. Please subscribe. Please subscribe. Like and subscribe. Salamat.
Please. Good. Money. Perfect. Mama, kalit ka biyado? Adang Ay! Alimin na! Maing! Maing! Salamat. Thumbs up. Yan! Sana makainin si Kuya Kurt. Iya tayo. Hindi, kung ako talaga, kung ako na umas, ako na kainin. Hindi na mag-doon. Kuya! Inay! Kuya, inay na! Mama! Ha? Nakaluwas? Doktorikan mo, kuya! Inay! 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 Rina! Nalo ko pa ng bata. Padala ko sa'yo. Ay! Virgin! Ang kamot ko. Inay! Puro klaro ng kamot. Bella!
Ikaw, Dioda! Mimi, ikaw. Oh, ding-dong. Oy, ding-dong. Ikaw, ulit-ulit yan. Ulit-ulit yung mabuhay. Ayaw mo na. Piling na ako. Umay. Kamu talaga, Turin. Wala. Itin ko na tita. Ay, mama pa. Ano to, ha? Diretso ka na, Panto. Bye. Thank you so much. Bye. Love you all. Nice.